Lei, Princess, è la numero uno delle truccatrici. Top. Thank you so much. She's Michela Persico, the wife of football player Daniele Rugani. Thank you. And see you on Rai 2, detto fatto. Thank you. Hello everyone! Today meron po ako makeup service. Kita nyo, ini-prefer ko ang mga gamit ko. Pero ako guys, kung ito kasing client na to, kliyente ko siya since 2014. Kapag meron siyang mga talagang mahalagang lakad, ayan, tinatawagan niya ako. Alam ko na kung ano yung dapat kong gawin sa kanya na makeup, yung mga gamit na dadalhin ko. Alam ko dahil itong kliyente na to since 2014 client ko na siya. Dadalhin ko, unang-una, yung sanitizer natin. Yan ang una kong dadalhin. Si Kat Bondi. Ayan, Laura Mercier. Si Mac, Laura Mercier. Itong dalawang to, favorite niya kasi to kaya dapat hindi nawawala yan. And then, si Mac Pix. Gustong-gusto niya rin to. As a makeup artist, hindi natin kailangan ng maraming mga gadget. Yan yung pang eyebrow namin. Ito, favorite niya din to. Highlighter, favorite niya yan. Yung Dolce Gabbana. So, itong client na to, super model siya. Grabe, napakaganda niya at makikita nyo mamaya kung sino siya. Ito lang ang dadalhin ko para sa kanya at hindi mawawala ang airbrush natin. Ito lang ang dadalhin ko kasi merong mag-aayos sa buhok niya. Gagamitin ko din sa kanya itong ating mga bagong brush. For me, itong maliit na bag na to, enough na para mapaganda natin siya. So, abangan nyo mamaya kung sino siya. Ilalagay ko na lahat ng mga gagamitin natin dito. Ito lang ang dadalhin ko sa kanya dahil alam ko na kung paano siya pagandahin at kung paano ang kanyang gustong makeup look. So, ayan na. Kasi as a makeup artist guys, hindi mo kailangan magdala ng lahat ng mga gadget mo. Ayan. As a makeup artist, kailangan meron kang 3 product lang. Kayang-kaya mong laruin kung paano siya pagandahin. Hindi kailangan ng isang katerbang makeup kit para lang mapaganda. So, kung makikita, yan lang ang dadalhin ko sa kanya, guys. Wala nang iba. Ganyan lang. Alam ko na kasi kung paano siya make-upan. So, enough na to para mapaganda. Hello, guys. Good morning. Ngayon, nandito po ako sa Hotel Mechinati 89. May service po ako. Isa siyang actress, model. At napakaganda pong i-vlog ito kasi kahit po lockdown, gumawa siya ng paraan. Asawa po siya ng isang football player ng Juventus, Italy, si Daniele Rugani. Ang asawa niya po ang may make-upan ko dito sa Hotel Mechinati 89. So, ayan, samahan niyo po ako at gusto ko siyang i-vlog. Thank you! Okay. Pasok na po ako. Pilipina ka? Opo. Okay. Ayan guys, nagtanong ako sa isang kapwa Pilipina natin. Dito pala siya mag-work. Ayan. Buongiorno. Allora, io ho un appuntamento con Michela Persico. Ti ringrazio. Okay. Kailangan kong ilapan nito. Nakapag-firma na ako. Pupunta na ako ngayon sa room ng aking client. Pinto. Okay. Pupunta ako sa 5th floor. So ngayon, November 18,
2020. Ayan. 505. Okay, nasa yung 505. Ito siguro 505. Ayan guys. Tawagan ko muna kaya. Ay, Diyos! Come sei magra! Are already finished. Make up finita e ragazzi ci vediamo alle 15 su Rai 2. Ha detto fatto. Ciao, vi aspetto! Lei, Princess, è la numero 1 delle truccatrici. Top! Thank you so much. She's Michaela Persico, the wife of football player Daniela Rugani. Thank you. And see you on Rai 2. Ha detto fatto. Thank you. Thank you so much, Michaela Thank Persico. you. You are so very sweet, beautiful, Thank you. Bye. humble. Thank you so much. Bye-bye. Guys, she's the wife of Daniela Rugani, and he's a famous football here in Italy, Juventus, right? Yes. Thank you And I am a journalist. Bye. Thank you so much. Make up finita e ragazzi ci vediamo alle 15 su Rai 2. Ha detto fatto. Ciao, vi aspetto. Notifiche da Festico! Grazie, bene, grazie dell'invito. Si vede che stai bene, signori, questa donna ha partorito solo 2 mesi fa, ma come che figlio! Vabbè, sono tra 2 mesi perché oggi ho bisogno del vostro